Radyo Pangasinan. Paborito. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko! Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa Suking Sari-Sari Store. Drink responsibly. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iyaiyag na saray Pangasinense. Jad Agno, Paborito. Alaminos, Paborito. Anda, Paborito. Bani, Paborito. Bulinaw, Paborito. Burgos, Paborito. Dasul, Paborito. Infanta, Paborito. Mabini, Paborito. Tanjetsual, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. Sa iprograman mangiter, nadalan at saray ay sa kialinawa. Tang opinyon, unong adliknaan na saray umbalay at saray issue. Yung makakaapekto at bilay. Kawayangan, tan kanupugan na balang sinansakay. Lignaay babalay. Kaulop, tan kaantabay. Susaray manangilaban at kanupugan tan kawayangan at saray umbalay. Kapaborito RJ Jimenez, tan kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Lignaay babalay. Naringalan, Lunes yanggad Biyernes, alas 8 yanggad alas 9 nakabuasan. At DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Lignaay babalay. Good morning! Naimbagal daw bigat kada kayo amin na po. Mabigya kabuasan Pangasinan Dagupan. Agaw natan na Huwebes at atong tanagagikpet sa kinsila at bulan na Enero taon 2026.
Wadya ti lalamat yung mga iparuntal na sari balita isyutan komentaryo ni Pakar at Sari Matuan. Liknay Balay! Siyempre, kolob kanta ba yo? Saray ka paborito yo, amigo yo. RJ Bira Jimenez at your service always. Tansay magtaralingkor, magtariyon ka paborito, Joseph Kanilang Bakani. Kalop kantabay tima the technical side. Andi arom sa alun lanag at poso ng Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Jad bali na sa nasinto kumusta kila ditan. Akaangog kayo alitsun iran manok amo. Nakinay. Tani walay apu ulan ditan kalabyan. Ya sa kuya manukan. Ya sangkabantag anggad man at barangay Embarcadero Mangaldan. Susatan niya balbalag ya puol. Ay agawa ditan at barangay Makayog sa Nasinto, Pangasinan. Oo, barangay Makayog. Yasay kuwan data itong tanagagik. At manukan itan. Ano manukan? Di dakala manok ditan. At unungod sa may report at atong tanagagik. Ni nang kayay video aya. Bantayan tayo ay video at atong tanagagik. At naupot. Kwanto'y reaksyon to may non-cover. Ya anggad saren kaplusan at kakabaton ni nasari otoridad no panuntuin kagawa taakin at apuulan itan sa Nasinto Makayog. May alisyon nila. Alisyon. Yes. Naubos. Naubos. May pinirata na kalapot ko. Kasi by piniratan ni sa nastan natin sa pwede manupan. Kompleto na eh. Lara may sospan. Diba? Alas sa building. Siyempre, baka ano yan. Marami yan. Bilis kita yung wiring. Baka. Kasi ano naman na matutunog yan. Sa Nasinto Makayog. Tapos puro manok yung naman yan. Yes. Wala kasi ang kaligtas sa kansa ko yung manong kuta. At labi ka wala ang kaligtas. Naubos. Naubos. Kaya kanirang kasi kilagdalag sa raya Pierokan investigasyon kasi manukan yun diba? Di ba na hindi naman nasarap yung manok sa puti nakapabrino Sa Nasinto Makayog. Balik sa puhunan mo din lang. Pero kaya ba alaray at ibigin ka pa? oo akalot yan man yan yung silo na Naubos. oy kiran na Twitter at small town lottery by the way pinakalaran na palong na so di mapabili ako sayay small town lottery at Pangasinan. Kaya papabatik na sa Grand 88 gaming operation. Ta siyempre legal lang di ba? Kanyan aga nayari paraan hanggang siya pa man. Pero wala rin man ni name drop yung mga name dropping na ito'y pinatitigil ni ganitong opisyal. Ito'y pinatitigil ni ganitong personalidad. Wag kayong mag name drop. Patunayan ninyo. Kasi alam mo, kapaborito Joseph, alam naman ng mga opisyal na legal yan. Hintayin na lang nila yung February 28 kung marirenew o hindi. Dahil sa pagkakaalam natin, na-submit na rin ng Grand 88 Gaming Corporation yung kanilang mga papeles for renewal nitong operation nila dito sa lalawigan ng Pangasinan. At siyempre PCSO kwa mo pa. So
saragtulabat sumampatunda. So yung mga sinasabing nang haharas kung sino man kayo, kailangan sundin nyo na kung ano ang nakasaad sa batas, di ba? Yung paninindigan dyan ni Mayor Merera, di ba, na i-play natin kahapon, sana ganun din yung mga ibang local officials, di ba? Na alam nila yung batas. Alam nila yung talagang nagproprotekta dun sa operation ng STL dahil yan mismo, di ba? Galing sa PCSO, galing sa Office of the President, di ba? Yung mandato, yung pagbibigay ng prangkisa, yung mayroon pa silang certificate to operate, paano mo yan patitigilin ng basta-basta na lang? May karapatan ka pa. Di ba? Wala. Dahil yan ay legal. Sino bang binabanggit na pangalan? May mga pangalan na binabanggit. At siguro pagka sa darating na araw, baka may interview tayong mga kabo o kubradores na sila mismo magsasabi. At para naman mabigyan ng pagkakataon, yung mga taong ito, utos ba ninyo, sir? Di ba? Para may isang tao lang ba na nag-uutos? Parang ganon. O kaya yung mga opisyal, utos nyo ba to, sir? O kaya may mga nagninindrop lang. Kaya ito kailangan alam ninyo, magpreno kayo, sabi nga nila dahil mayroon silang parang nababiolate. Di ba pagka binayolate mo yung batas, na parang ganyan, parang kung opisyal ka man, di ba parang ano yon, yung abuse of power, di ba? Abuse of authority. Abuse of authority. Kasi legal, ba't mo patitigilin? Legal, ba't mo ihaharas, di ba? O kaya yung mga tao na gustong sabutahin o isabutahe or patigilin yan, baka nanggagamit lang po kayo ng pangalan dahil malaki naman yung paniniwala natin na kapaborito Joseph, di ba? Sa kapulisan naman kung sila yung parang sinasabi na nagpapatigil yan, alam ko at alam mo din na aware sila dyan kung ano yung batas na legal patungo dyan, di ba? Kung official man ng mga elected official, alam nila na yan legal, kaya hindi nila dapat yan may sigan-siganan, di ba? Tulad ng sinasabi nga ni Mayor Pet Merera. May reaksyon dito sa SWAL binibigyan 500 5K di 5,000 mga kabo para di na mangubra. Oy, okay to kung kabo di happy siya. Bibigyan mo para di na magtrabaho. Ano yan? One happy time? Sila. One time o ano yan? Sa araw lang na yon? One time or tuloy-tuloy? At ano ang dahilan? At bibigyan ng 5,000 para dito kung totoo ito i-check natin itong tinix ninyo. Reaksyon ninyo na may 5K daw na binibigay para hindi mangubra. Ano yan? Ganun na kalaki yung ibibigay para lang iharas, di ba? Yung operation ng Grand 88 dito sa Pangasinan. Alalahanin po natin na legal yung kanilang operation dito sa lalawigan ng Pangasinan dahil hanggang February 28 pa naman yung yung kanilang prangkisa to operate. Hintayin nyo na lang kung gusto niyo parang bidding, mag-submit din kayo ng application. Siguro open for pag nag-lapse na it's up to the PCSO kung sino yung kanilang diyan, kung sino yung kanilang bibigyan ng prangkisa to operate. Pero kung mayroon na, ba't mo papapalitan, di ba? So, meron tayong kanta para dyan. Ay, kanta ha. Kung sino Kahapon kwento dito, kanta naman. Kanta ngayon. Let it go, let it go. Di ba? Parang yung After all, hanggang February 28. Yung apo ko, yun yung pinapanood. Yung mayroon niya, Frozen ba yan? Frozen. Let it go. Oo. Parang gano'n. Kung hanggang February 28, di let it go. Hanggang February 28 na mag-operate.
Oh, and then after February 28, kung sinong makakakuha ng prangkisa, kung mayroon mang ibang nag-i-interest at bukod sa Grant 88, let it go again. Siyempre decision yan ng PCSO. It's not the decision of any other official or any other local official for that matter, Kapaborito RJ, na it is not in their hands. Wala sa kanilang mga kamay yung desisyon, kundi yung nagbibigay ng prangkisa. Oh, ito naman na reaksyon ni Roger. Good morning, Roger, ng Labrador. Dapat, sir, pag legal, huwag kantihin nyo na yung mga illegal. Oo nga naman, di ba? Kasi legal pero alam mo na, siguro magandang bigyan nyo ng pansin muna yung po mga drop ball. Pagsugalang pinag-usapan. Oo, yung mga peryahan sa barangay. Ay, dami pala ngayon. Oo, ngayon sa report, na mga nagpipiesta na sila ngayon. Ito yung mga panahon na uso na naman po ang fiestahan sa mga barangay. Yan mga tignan ninyo, mga drop balls, kasi maraming mga bata dyan na apektado. Kasi sabi nga nila, kaya inaalaw pala yan, Kapaborito Joseph, is because para may nag-source out sila ng pundo para sa kanilang kapistahan. There are many ways to source out funds. Oo, diba? Hindi sa pamamagitan lamang po ng drop ball. Oo. Pwede Mayroon kayong mag-solicite, diba? pwede kayong mag-solicite, pwede kayong let's say, bingo. Oo. Bingo, solicite Bingo kayo. bonanza, parang ano pa, raffle draw. Mga ganun. Ito Di ba yung yung proceed, di ba? May proceed. Doon kayo pwedeng kumita kung gusto niyo ng Para may kumita pundo. para may pundo sa barangay. Pero yung peryahan at drop ball, hindi po yan excuse. That does not give you the license na allow yung mga peryahan at sugalan na yan just to raise fund. Yun. Diba? So, yun na lang yung tutukan. Di ba? Yung mga illegal, wag yung legal operation ng Grand 88 gaming operation dito sa lalawigan ng Pangasinan. Ayan. Reminder na lang sa ating, lalong-lalo na sa ating mga kapulisan. Dahil uso na naman po yung piyestahan sa mga barangay. Di ba mayroon? May ano doon may peryahan na. May ayam. Sa mga taga Ilocano, ayam sa tawag dyan. Meron pa nga isang barangay dyan. Di ko pa babanggitin sa ngayon. Meron pang isang barangay dyan. Harap mismo ng eskwelahan. Ay, nako. It's a bad influence. I-picturean ko yan. Picturean mo nga. At i-shout out natin yung punong barangay. Kasi siyempre pagka yun pala, may tip akong nakuha dyan ba't mayroong dyan, may peryahan dyan sa lugar na yan, sa barangay na yan. Alam mo ang sabi? Okay kay, ito hindi natin sinasabi na in particular na lugar pero ang pagkasabi, may go signal. May go signal. Yun. Wala itatalagdanan pag may go signal, sinong nagbigay ng go signal? Sa itatalagdanan siya sa may Antakya barangay, sa itatalagdanan to, walay kunoy abuloy na mayor. Mayor. Chief of Police. Mayor na sabinan nila to lante, talagi may mayor mat, unfollow lang may chief of police no igam yes. Mat. Siyempre tanak to gabay. Sarat kay chief of police mat lantit honor labat. Correct. Singa ganito nga legal but naninindrop po kayo. So kailangan sagutin ninyo. Ay aman laba sumaka po. Tama naman kasi nampinsiwod si Mayor Tan. Parang ganoon. Bata ni Mayor. Alam nila na mali pero ang pinagawan dari kapulisan alam nila na hindi dapat pero ang pinagawan dari kapulisan. Why? Atak resulimada. So paano tutan yan nagmaliw ni ran pulis kung darala correct. Dapat i-implement ninyo kung ano yung tama. So yan, tayo natin mga kobradores. Totoo ba to? Itong binasa kong text, bibigyan ng 500,000, di happy sila 500,000 o 5,000? Kung 5,000 kung malaki na yung malaki 5 million na yun. 5,000 di
kung everyday, ako gusto ko yun. Di ba? Kung everyday. Para ka ng manager sa isang malaking kumpanya. Of course. Mas malaki na yon. Siguro 5,000 naman ang sinasabi nito. Or hanggang sa sumunod sila at tuluyan ng walang mangubra. Di harassment, di ba? Di ba harassment yung mga ganun. Kaya ito kung ano yung legal, yun po yung ating ipatupad dahil para hindi ho kayo masampahan ng abuse of authority, di ba? Saka, sino bang namumuhunan? Bakit magbibigay pa ng 5,000? Oo nga, yun din ang tanong. What is your objective? Bakit you are willing to spend that much para lang mahinto or mas nasubulan nyo sa operation na sa kay private company o sa kay legal kumpanya? naman. Legal yaman na aanap nila. Gauntan ka paborito. Baka something, di ba? Ano bang what is at the back of your mind? Ayun. Ano bang pinagkakainteresan ninyo? Nako. May malaking ano ba yan? Dahilan? Yun. Ikaw ang dahilan? Siyempre, pagka namuhunan ka dyan, kinakailangan mo, meron kang ROI. Oo. Ano bang, ganyan po lagi ano yung bang mga magiging negosyante, mo dyan, di di ba? ba? Ano Oo. bang, anong tawag dito? Pagka napalam, namuhunan, anong oo. mapapala mo? Gumagastos ka ng ganitong kalaki. Yes. Tapos, anong in return yung ROI? Siya sabi mo, okay. investment din yan. Kasi gumasta ka Actually, hindi ka basta-basta mamumuhunan ng 5,000. Malaki yan. Oo. Pamimigay mo lang sa mga kobradores. Ilan yung kobradores sa bibigyan mo? Dami. Kung sakasakali, all over Pangasinan. Ayun, madami. You speak about billions here. Oo, nako. Oo, probably millions kung sakali man. At Baka isang bagsakan. are you willing that much to spend that millions of pesos na para lang mahinto yung operation ng isang kumpanya? I think there's a motive na Ayun. Ano yung motibo behind? yes, Yun. anong motibo po ninyo? Bakit you are so willing to spend that much? Na parang namumuhunan na kayo Kung totoo itong yes. pinarating na impormasyon. Sino kaya yan? Sino kaya? Ano kayang, pero pagka ganon, happy ako pag daily. 5,000 ay. Swerte Pero speaking of itong mga game of chance, pati sabong, di ba, legal din? Di ba legal? Yung sa mga sabong-sabong, sa mga tinalagang, may tawag ka dyan yung mga yung mga sabungan mismo. Oo. Pero parang nabuhayan ng pag-asa yung mga missing sabungiros dahil naglabas na ng arrest warrant yung Santa Cruz Laguna RTC. Laban kay Mr. Atong Ang. Mr. Atong Ang. Pero hindi nila mahanap. Hindi nila mahanap. Although yung kanilang mga abogado parang naapura daw. Dahil meron pa silang walang physical evidence to prove na may link nga o kaya sangkot si it's a battle of na yan, di ba? So kukusinin daw nila yung paglabas ng arrest warrant. Pero ang CIDG ang natasan. According to an information, report ngayon, hinalughog na yung bahay ni dyan sa Pasig, yung mga kanyang farm. Wala pa, hindi pa nila actually, nakuha questionable man yung para sa kanila, questionable man sa yung abogado nila, sa pagkalabas ng warrant of arrest. Still, that is a warrant of arrest. Yes, na kailangan i-implement. Oo. Ang maganda, kung sakali man, di sumuko at saka ilaban sa korte. Yun naman yung panawagan ng mga pwede namang questionin yan sa korte. Pwede ka namang humingi ng damages later on. Kung sakali nagkamali yung pag-i-issue ng warrant of arrest. Siguro, kaya yung mga pamilya ng missing sabungiros, medyo nabubuhayan ng pag-asa. Kasi matagal na yan Di ba? Tagal na yan na nangyari. Sige. So, yun yung mga bagong development ngayon sa kaso ng missing sabungeros dito sa Pilipinas. Ito naman, mga kapaborito, yung mga patuloy na investigasyon sa mga projects ng DPWH. May balak daw itong si Secretary Vince Dizon
na siya mismo ang dadaan doon sa mga sira-sira at baku-bakong kalsada na laging inirereklamo sa Facebook. Ay, Bakwako. pwede nga. Sige nga, Secretary Vince Dizon, pwede rin ba kayong mapunta sa mga barangay? Kasi usually, ang mga sira-sira at baku-bakong kalsada, sa mga barangay mo makikita, Secretary. Doon mo matatagpuan. Legit yan. Yung mga sulinok. Doon na lang sa amin Meron. sira-sira at baku-bako na yung nako. daan namin Ilang taon na po kaming nagsasakripisyo, Secretary Vince Dizon, sir. Alam mo, dapat yung pagtuunan nila lang pansin yung mga nasa inner roads, di ba? Kasi alisin nyo na yung Okay na barangay yung sa road, highway yung barangay road, municipal road, provincial road, lahat na. Dapat sakupin na ng national government. Kasi wala namang pundo, di ba? Oh. Yung sa barangay, bakit? Meron ba silang enough fund na to asphaltuin o sementuin? Kulang na kulang. Oh. Kaya nga, Sakupin nyo na lahat para maibigay natin yung talagang matugunan yung pangangailangan. kaya nga lumalapit-lapit pa sila sa mga mambabatas para makahingi ng pundo. Hindi utang na loob yun. Di ba? So, sino ba? Sino bang gumagamit ng kalsada? Di yung mga nasa barangay, yung mga maraming bahay. Di ba? Yung tinitingnan niyo yung I dinadaan ng mga sasakyan. I do believe that the Secretary also believe na mas mabilis ang progreso ng bayan Yes. kapag magaganda Correct. yung mga daan, lalong-lalo na sa mga barangay. Kasi pagka mabilis ang transportasyon ng mga produkto mula sa barangay. Kaya nga dyan, yung farm to market Diba? road daw. Yes. Pero kung bako-bako naman, madaling masira yung sasakyan, lugi. Diba? Kaya sana, Secretary Vince Dizon, dumaan ka rin sa mga barangay. Pumunta ka rin. Ayun ang inspectionin ninyo. Oo. Although, At saka yung pundo, siguro- ilus-lus yun la. Piano, naramdaman na madlang people. you only have how many more years to stay in service dyan sa office na yan? Kung iikuti mo lahat ng barangay sa Pilipinas, baka hindi mo abuting mabuo. Pero pag umpisahan mo, pwede naman. Kung yun nga nagbisikleta, inumpisa, natapos Alam mo yung nagbisikleta, nilibot ang Luzon. Di ba? Nagawa nga niya. Nagawa niya How much Kung yung more? yung mga monks, Yung yung mga monghe, monghe. na sa Tama Amerika, naman. naglalakad sila from state to state hanggang sa makarating ng Washington, D.C. Ano ang kanilang kadhikain? For world peace. Makakaya nila. Alam ko makakaya rin. Sikap lang. Saan mo? Alam ko Baka makakaya rin lang yan na ni naman yung Secretary Vince partner. Dizon. Wag sana namang sao. Kasi kung minsan, madaming magaling sa sao. Di ba? Pero wala sa, yung gawa, sa Ilocano. Wala sa Kimay. Parang ganun. Ay, no. Sa ulang, sao. Ay, Yeah. socialist. Kaya Secretary Vince Dizon, Pero magandang pakinggan. Di ba? abangan ka namin ha. Abangan ka namin. Para at least magraduan naman natin. Kasi kuminsan kapaborito Ajay, nakakalungkot kasi wala ra may instances. Hindi siguro ilang beses na rin nangyari to. Limpyo ni may dalan. Walay bakbak tunde sa laangan ko. Pero limpyo ni saragtunin usaran. Pero bakbak ang dala gawan dala. Wala pundo to. Iyalan dala pundo. Lagi na lang ganun ang style. Kaya nga yung mga yung samantalang marami pang pwedeng paglaanan ng pundo sa mga inner road, sa mga barangay. yun, kaya nga pagka may naririnig kang reaksyon ng mga yung mga anong ibig kong sabihin, yung mga taong ang basihan lang na yung nakikita nila. Kasi kwanda limpyo, babakbakanda. Kwarta lamot. Yeah. Di ba? Ay, nako. Ang kanilang liknaan. Patungkol dyan, samantalang di madlugarda, abako-bako. Tulad yan sa Barangay Pangapisan Norte, Abayaglan Idadasal, Nasara tay Watanad Sitio Playa, siminto yung mutla, tay lugarda, asfalto siminto yun. Sila'y nananawagan. Kaya nga may isang dyan, kumandidato noon, iyon yung kanyang sinabi. Kaya ba number 1 siya doon. Pero ngayon, wala pa rin. Sabi ko naman, nangako na nga. Umasa pa kayo. Di ba? At least nangako.
Oh. Ay, nako. Anyway, happy birthday. Happy birthday kay Engineer Rodolfo Dion. Ngayon? Oh, Ay, siguro, birthday niya ngayon. Ay, birthday niya. Oo. Happy birthday, Sir Boy Dion. Mm. Sarap nung longganisa at itlog. Namimiss mo na? Na-miss ko yun. Sa kakape. Uy. Na-miss mo, ha? Hindi pa ako naglo-low carb. Pero hanggang ngayon, pasok pa rin yun. Di ba? Itlog yun eh. Oh. Pwede pa yun. Yes. Good morning. Happy birthday. Yes, good morning. Happy birthday sa inyo, Engineer. At siyempre, sa lahat po ng mga taga-subaybay po natin, si Sir Maxi Solis, good morning. Magandang umaga po sa inyo. Sa mga taga-Barangay Basing, good morning din po kay Madam Emma, kay Nani Bihing, Nani Kunching, Madam Perla, Kagawad Esperanza, at siyempre kay Madam Jam. Magandang umaga po sa inyo. Sige, untuloy ni Solik na ibalik, kaya rin na sarang pakabatan pa imano, malala punid saray manangantabay. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Lahat tayo'y laging nagsisikap para abutin ang tuktok nating hanap. Kapag hinahabol ang pangarap, di kumukurap kahit mahirap. Tatak ng tapang, itagay ang tunay. Tatak ng tapang, tatak Ginebra. Drink responsibly. Itagay ang tunay. Tatak ng tapang. Tatak Ginebra. Drink responsibly. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ito'y mapapakinggan Lunes hanggang Biyernes. Likna ay balay ng Radyo Pangasinan. Ang inyong kaagapay sa katotohanan. Tuloy-tuloy sulik na ibali at ating tanagagik oras sila alas 8.31 na kabuwasan. Kaulap kantabe ni Sarimag Triyuran kapaborito. Amigo yo, RJ Bera Jimenez at your service always. Tanda sa Magtarlingkor, Magtarian kapaborito, Joseph Kanilang Bakani. Sa mga motorista po at mga kapwa po natin mga drivers, ingat-ingat po lalong-lalo na po sa papuntang Calasiao sa may Divinesia Road. Nasira yata yung kable ng internet dyan at sumadsad sa lupa. Kaya ingat-ingat po kayo ha. Sigurado heavy ang traffic dyan ngayon. So hindi bali, nandyan naman po ang ating mga kapulisan at inaasikaso na rin po yung bumagsak na kabling yan. Anyway, ang sabi ngayon ni Senador Ping Lacson, may sinasabi po siya mga kapaborito, na si former House Speaker Romualdez ay ginamit umano ang mga diskaya bilang front sa pagbili ng isang property sa Makati. Nako. Ito pa ibinahagi ni Senate President Pro Tempore Ping Lacson na kung saan sinabi niyang siya ay nakakuha ng impormasyon na ginamit ni dating House Speaker Martin Romualdez ang diskaya
para makabili ng property sa isang sikat na subdivision sa Makati. Kasunod nito, nagtatakda na si Lacson ng pagpupulong sa dating may-ari ng biniling ari-arian. Anya, anumang impormasyong makukuha rito ang magsisilbing simula ng investigasyon sa posibleng koneksyon ni Romualdez sa mga diskaya. Hinimok naman ng si Senador Amy Marcos na sumali sa paparating na pagdinig kung may maiambag itong ebidensya laban sa kanyang pinsan. At ito po ang naging pahayag ni Senador Ping Lacson tungkol dito sa pagkakasangkot ng pangalan ng former House Speaker Martin Romualdez. We would like to clarify persistent reports that former Speaker Martin Romualdez had purchased a house and lot in a plush subdivision in Makati City using the Discayas as front in the said sale. If verified to be true, this could possibly establish a direct connection between the former Speaker and the Discayas. In this regard, we may invite the former owner of the property to shed light. This is what I'm advising Senator Amy Marcos. Noise does not convict. Neither does it indict even who may be perceived as the most guilty in the FCP or Flood Control Project saga. Only evidence does. Kaya kung meron siyang maiambag na ebidensya para madiin ang kanyang pinsan, sumali siya sa pagdinig. Walang pipigil sa kanya at walang magbabawal sa sasabihin niya o gagawin niya. Magsabunutan daw kami. Yan ang reaction ni Senator Amy Marcos sa issue ng di umano ay pork barrel sa 2026 GAA, allocables and her baseless insults, and untruthful criticisms against the Senate Blue Ribbon Committee, which I chair. Ito, sagutin ulit ni Yung Senador. hindi pilo kayo. Hindi. Ay, nako. Sa kayo macho ako. Yan ba yan? Yun. Ito, pakinggan natin ulit si Senador Ping Lacson, ha? Magsabunutan daw kami. Yan ang reaction ni Senator Amy Marcos sa issue ng di umano ay pork barrel sa 2026 GAA, allocables and her baseless insults, and untruthful criticisms against the Senate Blue Ribbon Committee, which I chair. Either Senator Amy thought na piluka yung buhok ko or she was insinuating na bakla ako. Kaya siya nagamon ng sabunutan. On both counts, I say nothing can be farthest from the truth. Una, hindi po piluka ang aking buhok. Idugtong ko na rin na walang peke sa mukha ko. Hindi rin pustiso ang ngipin ko. My teeth are all mine. Ulitin ko, walang peke sa anumang bahagi ng aking mukha. Pangalawa, lalong hindi ako bakla. At kung iniisip ni Senator Amy na bakla ako, wala siyang maaaring makita na macho dito sa mundo. Pangalawa, or anyway, please don't get me wrong, I have nothing against homosexuals. It is their choice and I respect them for that. But as far as I'm concerned, kahit hindi ako kagwapuhan, para sa akin, masarap pa rin na maging tunay na lalaki. At tulad ni Tito Soto at Gringo Honasan, macho din po ako. Lalaking lalaki. Period. End of discussion. Parang may patutsada. Parang hindi retokado yung mukha ko. Parang naalala ganun ko tuloy yung kantang, hindi ako bakla, bakla. Pero alam mo, kapaborito RJ, mabalikan ko lang. Sumingaw yung mga issue ganyan. May sumingaw na ganyang issue noon na kung saan lumabas sa balita sa mga pasingayo, walay sakay kunon senador, sa gabay ton kaabay laki. Kaya may mga pasingayo noon at parang isa sa nababanggit pero ito nilinaw niya.
Hindi ako bakla. Hindi siya bakla. Oh, yan. Lalaking lalaki siya. So, Ha? ebidensya. Kailangan maglabas ka ng ebidensya. Sabi nga pa niya na atalusan ko na naman yung hindi yung parang sa unang sao, di ba? Sumali ka, parang gano'n. Pero ang sabi naman ni Ate Aimee, ni ate mo, sabi naman niya ito, hindi ko naman sinabihang bakla siya. Oo. Pero, kay kwento, napakababaw pala ng kahulugan niya sa kung ano ang ibig sabihin ng tunay na lalaki. Siguro sabi ni Senador Aimee, magsabunutan sila. Kasi babae siya eh. Oh. Ang Laban usually, ng babae sa ang bunutan. laban ng babae sa bunutan. Hindi boxing. Hindi boxing. Talo siya pag boxing. Oh, of course. Siyempre, matatalo si Senador Aimee kapag ang kalaban niya lalaki, boxing. Kaya sa Diba? bunutan Kaya na sa lang. bunutan na lang. Because she is good at that. I mean, not hindi siya. Women are good at that, yung sabunutan. Sabunutan. Doon sila nag-aaway, ano ha? 'Di ba? O kaya siguro 'yan ang sabi niya. Oo nga, pag may nakita ko sa bunutan lang, ano? Oo. Sabunutan lang talaga. Sabunutan. Kaya kawawa yung mahabang buhok. Kaya sabi pa niya ni Ate Aimee, walang masama sa pagiging bakla. Natatawa ako. Natatawa ako. Di ba? Yes. Ano ba yan? Parang ano, yung kulkula ugugaw. Nanti? Kurusan mo yan. Sige pa. Diwit mo pa ikinto, no? Sige ka. Parang ganon. Kaya, Ay, so kaya ito, sabi ni Ate Aimee, walang masama sa pagiging bakla. At ganun din sa pagpapa-enhance ng kahit ano para sa sarili mo. Yung mga Kasi nagpaparitoke dyan. Kasi yung parang yung ini-insinuate ni Senador Ping Lacson, yung mukha niya. Ritoke. Walang Ganon. ritoke. Pati ngipin niya, nabanggit niya. buo. My teeth are all mine. Oo. Ngayon, ang sabi ni Ate Aimee, Hindi naman ni kape. ang desisyon ng tao kung gusto niyang magpagawa ng kahit ano sa sarili niya. Desisyon niya yun. Desisyon niya rin. Kung it's gusto niyang his sirain ang right. mukha, Parang pangalan at dignidad niya, nasa desisyon niya ng tao. Parehas siyang natatanong ng magkano. Siyempre. Sa ibilay natin ang tabaan ta dapat ako lanot lay anto man iray piligis to iray babangilet santa mo tagni ako man santa mo gaw ni because of ang tamla technology, di ba? Wala ra may, di ba? Oo. Iturok-turok da si kanta na. Ay, nako. Pero yan po, bakit po nila nagtalo yung dalawa? Ang pinagtatalunan po nila, pinagtatalunan po nila yung issue tungkol sa 2026 General Appropriations Act. Ano ba yan? May ano yan? May comedy? Comedy ba yan? Siguro, konting entertainment entertainment. Kasi masyado na tayong seryoso sa mga nangyayari ngayon sa ating kapaligiran, sa ating pamahalaan, na pati mga kabyangan na BFP nai-involved din sa corruption, diba? Pero yung yung mabalik ko lang, yung pagkasabi na nakabili ng bahay na may koneksyon ng Diskaya. Ay naman sa abogado ng former speaker, hindi totoo yan. So yun naman yun. So hindi yun naman kanilang reaction. So yung sinasabi ni Senador Pampilo Lacson, maglatag ng ebidensya. So yung sa kanya, mayroon siyang nakuwang impormasyon, then may pagsisimula ng investigasyon. Kaya nga sabi ni Senador Lacson, imbitahan niya yung former na may-ari ng bahay para makita at kanino nabenta yun. Siyempre lalabas yan sa deed of sale. Yun. Kaya nga ebidensya palagi na kasi ang pinaninindigan naman ng mga abogado, lawyer ni former House Speaker, nung nagsalita si Diskaya, nung mga unang hearing, siya nang nagsabi na wala siyang direct contact kay Speaker. Former Speaker. So yun naman yung sinasabi ng kanyang abogado ngayon. Pero ito nga, may lumabas na mga impormasyon. Ako ang impormasyon, alam mo na yan, si Senador Ping Lacson, na inilatag na niya, then ebidensya. Kung matatandaan po ninyo, may statement po yung dating, yung sundalo na nagsalita noon. Si Sargento ba yun? Ano na yung pangalan nun? Di ba nasabi niya na meron silang dinideliver na basura sa Makati? Yes. And he was then referring to the house. Yes. Allegedly, house daw ni House Speaker, former House Speaker. So, yun ba yun?
Kaya nga Yung property na yon na tinutukoy ngayon ni Senador Oo nga. Panfilo Saan ba yan? Lacson. Sa Pasig ba yun? O sa somewhere in Makati. Makati? Oh, ito siyempre pagka Makati, Eh, nababanggit ang Makati. ang mahal ang ano dyan. Yeah, ang pinaka-sosyal na subdivision dyan is, ano na ba yung subdivision dyan sa Makati na pinaka-sosyal? Saka mahal. Oo. mahal Eh, na. bilyones ang doon. Bilyones. Saka Ang sa ano rin. property doon. Saka yung una sa Taguig, sa The Global City. di ba? Oo. Wait lang at i-research natin. Famous, BGC. famous na subdivision in Makati is Forbes Park. Oh, yun. Forbes Park pala. Yan yung makanta ni Andre Uy, na pagka doon ka talagang talagang mayaman ka. social ka, social. Yes. Kala ko meron ka ng bahay doon, partner. Sa Forbes Park? Oo. Sa Forbes tabi-tabi. Forbes tabi-tabi. Okay. Kala ko meron na Ay nako, pagka-bilyonaryo na tayo, pwede. Pero hindi. Pero siyempre pagka alam mo na Ni Singkong Duling nga wala akong dala ngayon. Pero alam mo kaya sila nakakabili. Perlos Binesa, hindi ko naman sinasabing sila. Yung mga ibang opisyal. Because dami nilang, di ba? Kurt. Cookback. Kurt. Yun. Di ba? Mantakin mo yung pagka... Siguro, lightly, sabihin natin, instead na crackcut, kickback. Mas malinis siguro. Mas dissenting. Mas dissenting pakinggan. Yung kickback. Nakaw. Kaya ito, abangan natin kasi bago na namang ebidensya to, at least nagbabalik ulit. Nagbabalik ulit doon sa issue na hindi pa natapos. Kasi may mga development. Di ba? Yeah. Kaya abangan natin kung ma-invite yung may-ari, kung anong kahihinatnan nitong bago na naman na mga impormasyon na nakuha ang Senado. Sa pamamagitan ni Senador Ping Lacson. Bayaan nyo na yung mga patutsadahan. Maganda yan. Hindi retokado, buo, ano yan. Walang ano yung ano dyan. Yung kasi kumpare kong manginginom, walang pakinabang doon. Unti-unting lumalabas din po yung katotohanan at nagkakaugnay yung mga naging statement ng mga witnesses. Tulad nung sundalong yon na sinabi niya dulo ng dila. na sinabi niyang nagde-deliver sila ng basura. Mali-malitang basura sa isang bahay sa Sana Makati. na-deliver sa sa tapat ng bahay ko. Sana yung Makati residence na yan sa Makati was allegedly identified as belonging to the former House Speaker. Saka sagutin na lang siguro, 'di ba? Oo. Kasi 'di ba? So nagtutugma yung mga kwento Meron pa nga unti-unti. Meron pa nga siyang nabasa kong post na nag-congratulate sa mga bagong pasa ng mga sa Bariksam na parang may message siya doon na ipaglaban ng tama. Lagi na sinasabi yan. Actually, kapag may mga bagong pasang mga abogado, laging sinasabi yan. Ipaglaban ko ano ang tama. Actually, nakakon yan sa kanilang lawyer's oath. Hindi, yun ang mensahe ni speaker, former speaker. Siya ba? Oo, siya yung para congratulate at may mensahe siya doon na sana ipaglaban ninyong tama. Uy, talaga naman ilum muna ko ng kape pa. parang sinasabi mong, walk the talk. Mr. Congressman. Sige, pero ito naman para naman sa patas na pamamayag, lahat naman po yan akusasyon lang naman. 'Di ba? Of course. Wala pa namang conclusion diyan kung talagang nagkasala. So, kailangan yung mga nag-iimbestiga, yung sila, yung sincero, yung talagang gusto nilang ipalabas yung katotohanan. Focus lang. Focus lang. Hindi yung nakikisarsuela kasi taong bayan ang kawawa. Hello, good morning kay Sir Jerome Antinorio. Bukal yun yan. Panangasi yung sayoletics ko. Panto. Hello, good morning likewise kay Bishop Napoleon June Sipalay Jr. Siyempre, andyan pa rin yung patuloy na kanilang paninindigan at pakikipaglaban tungkol sa
nuclear power plant. Oo nga, talagang ang dami ng grupo actually. At yung kausap ko nga yung taga Labrador, sabi niya salamat naman. At may malaking boses, sabi niya. Ang nagpahayag, nagpagkontra sa pagpapatayo ng nuclear dito sa aming bayan. Nuclear, buuin natin, nuclear power plant. Ayan. Kasi pag nuclear lang, Weapon yun. weapon yun. Power plant. Yan. Uy, pero nagkakagulo ngayon sa Iran, ha? Bakit? Parang marami, Iran na naman. Oo. Ano ba yan? Marami na mga nagpo-protesta at sinasabi marami na ring namatay. Bakit? Ayaw Abot nila na sa 1,000, 2,000 na. Ayaw nila sa mga kwan. Parang nagsasawa na yata yung mga leader. Nagsasawa na yung mga tao sa kanilang leader. At sinisisi dyan ang Amerika. Bakit na naman? Si Pingping na naman. Bakit na naman? Nakikialam daw si Pingping. Ay, nako. Ano ba yan, Pingping? Huwag ka nang makialam. Focus ka na lang sa nation mo. Kasi ikaw, tayo, ako, ayaw ko ng kung yung World War II, ayaw ko nang masundan yun. Buti pa noon, daming kunti lang yung hindi masyadong, di ba, destructive dahil yung mga weapon natin doon talagang lang. Kailangan pang lumipad para magpahulog ng bomba, yung matura-tura, di ba? Yes. Ngayon hindi pindot lang. Isang pindot lang tayo. Meron nga ako napanood. Di ba? Dati-rati yung mga fighter plane. Nagte-take off sa ibabaw ng tawag nito yung barkong balbalag. Yung carrier nila. Carrier. Pero ngayon, from the underwater submarine, pwede na mag-take off doon yung mga eroplano palabas, paahon ng dagat. Dagat yun ang galing na ng teknolohiya ng tao. Isa pa, hindi ka makakapunta dyan sa ere na hindi ka sumasakay sa eroplano. Di ba? Ngayon drone, anong laban mo doon? Yun, diba isa rin yung weapon ngayon, yung nakita drone. mo yun, yung drone na may tig-isang bala? Oo. Na super dami, parang alam mo yung alitap-tap. May dalang bomba yung mga yun, sumasabog. Saka yung bala maliliit lang. pero malakas. Yung bala lang na isa. Ang dami yun, millions. Di ba, nakapuntirya na yun sa target. Sige pa. Ipaltugon mo, may drone. Iba na yung mga weapons of destruction yun. Naku, kaya ayoko. Pero pagka ganyan na may sila. Kung noon, ang isa sa mga weapon of destruction is tao. Tao ngayon wala na. Nagdadala ng bomba sa katawan. Ano yun, may tawag ng suicide bomber. Suicide bomber. Ngayon, drone na drone. Ay, nako. Drone na pong may kalaban itanong natin day ngayon. ken kay laraman bilibak saray doktrina daraman to Ayaw na. itanong dad laman day bomba. Isan iro na bay dakla tuto, isan napasabugan di si karunan atumot. Aon. Pero talagang ya talaga. aman manaya walay talagang may itanong dad nunot mo. Ya bayani ka, parang gano'n. Ay nako. Yeah, you will die a saint. Parang parang gano'n yung doktrina. Ay nako, ayoko yun. Ay, nako. Anyway, isa na pong bagyo ang low pressure area na pumasok sa Philippine Area of Responsibility kahapon. Ito po ay si Ada. Ada naman. Ada talagang dating mo. Si Ada po ang unang bagyo na pumasok sa bansa at ngayon ay patuloy nagbabanta sa Visayas at Mindanao. Balik-balik ta rin mo yan. Ada pa rin yan. Ada pa rin. Ang ganon tigawan mo. Ada pa rin. Kaya naman po nakataas ang signal number 1 sa Northern Samar at Eastern Samar sa Visayas region at sa Dinagat Island, Surigao del Norte at Surigao del Sur sa Mindanao region. At ito po inasahang kikilos Pakangluran, Hilagang Kanluran, papuntang Hilagang Kanluran sa susunod na 3 araw. Lalapit ito o kay maglalandfall sa Eastern Visayas sa Biyernes, Enero 16 o Sabado ng umaga, Enero 17 at saka tatama sa Catanduanes, madaling araw ng Linggo. Teka, Catanduanes, dito yan. Malapit-lapit ng konti. Inaasahang maabot ni Ada ang tropical storm category sa susunod na 24 oras at patuloy na kikilos papuntang Philippine Sea. Philippine Sea, dito yan. Ay, sa likod natin. Kaya nga mahangin. Ang kaninang umaga. China Sea yung sarap natin. China Philippine Sea dyan sa may... Tapos sa banda dito sa Quezon, that's Pacific Ocean. Nako. Nako. Pagka bagyo alam mo naman dami na nating pinagdaanan, nako.
Wag na sanang lumakas-lakas pa yung mga bagyo for this year. Oo. Pagdasal po natin, yan naman po yung tanging armas natin. Oo. Actually, Prayer. nung December, nakita ko na ang dilim lagi ng langit. Parang sabi ko, pagpasok ng January, ganun din, ang dilim ng langit. Parang sabi ko, wag naman sana na sa buong taon, makakaramdam kami ng ganire na Ito panahon. nga, di ba? Oo. Oo. Makuyum-yum. Parang ganun. Oo, laging makuyam-yam ko minsan. Although sumisikat naman si Haring Araw na nagbibigay ng mainit na panahon. Kaya ingat-ingat pa rin po kasi sa ngayon, nung nakarang taon, sa ulat po ng DOH, nakapagtala po sila ng tawag nito, nagkaroon ng 32% increase sa measles at mga rubella cases. Yan yung noong bulutong. 2020. Bulutong. Oo. Oo, yung baris, sekunta. Baris. Iba yung bulutong, malalaki yun. Oo, ito yung, naman baris. Baris, yung parang mapula-pula. Oo, abatil-batil at laman. Ay, nako. Kaya ingat-ingat po tayo, ha? Ay, socialist. Kaya pag may mga bakuna, pabakunuhan nyo yung mga anak nyo. Oo. Anti-measles. Sa bagay, from birth, talagang Meron na. consistent na yun. Oo, meron na. Sinusunod Oo. yan. May calendar na tama. sinusunod Yes. ng mga nanay para sa vaccine. Yung libre, may sa barangay Meron din, meron. Yung mga rich people, meron silang kanya-kanyang Doktor. yung Pidya. pediatrician. Pero sa mga Tulad barangay, natin, mga BHWs. sa BHW na. Ganyan ka-humble yung partner. Sige. Siya nga pala sa mga drivers dyan. At wala pang lisensya, maganda tong programa ngayon ng Mapandan. LTO. Ay, LTO. Kala ko sa Mapandan dahil yung mga tricycle, inikayat na, yung mga, alam mo yan, yung mga toda-toda, mag-renew na. Oo, Ito sa naman Mapandan LTO. yan. Ito naman sa LTO. Ang sinasabi kasi ng LTO, kung wala pa kayong lisensya, pwede kayong kahit na wala kayong lisensya, pwede kayong mag-drive. Oh? Oo, pero dapat mag-apply kayo ng yung online. Sa online. Digital driver's license. Ano kaya yung digital driver's license? Meron na yan? Meron. Yun yung ipakita mo lang kahit di mo dala yung lisensya mo. Parang ganun siguro. Sa cellphone, pakita mo ganyan. Okay. Makikita So, linawin natin, mag-drive na kahit hindi mo dala. Yung lisensya. Hindi yung parang walang lisensya. Hindi Ito, yun. pakinggan natin si LTO chief. Paliwanag niya sa atin kung paanong proseso niyan. Yung tungkol lang sa paggamit ng digital driver's license, doon yung umpisa. So pwede palang magmaneho na wala kang physical driver's license? Opo, pwede po. Ma-access po yan ng mga kababayan natin. Lalo na, for example, naiwan nila yung driver's license nila or nawala nila yung driver's license nila. Ito yung isang alternative. Kaya napakaganda po nito na kagaya po nga nasabi ni Secretary Giovanni Lopez na pwede nilang i-access ito. Pero linawin ko lang po, hindi po pwede yung screenshot o pictures lang na ginawa nila. Kailangan po i-access po nila doon po sa LTMS portal natin sa LTO. Okay. So i-honor po yung bubuksan mo doon sa harapan ng enforcer? Opo, bubuksan po nila yon sa harapan ng enforcer at dapat po i-honor ng ating mga enforcers, pati mga deputized enforcers, yung ating e-digital license. Paano yun, Asek, kung matagal na? Like ako, matagal na ako nag-renew eh. So usually ako din may record, ikaw may record na. Opo, lahat po. Actually, maganda po napakaganda ng e-driver's license. Kasi kagaya po nag-meeting kami ng LGU ni Mayor Joy Belmonte sa Quezon City, napaliwanag nila na for their experience, naka-experience sila ng mga fake driver's license. So, isang dahilan itong LTMS portal na nakikita ngayon yung mga fake. So, pag may pinresent, pag-check sa LTMS portal, nalalaman na fake yung driver's license nila, nakukumpisa yun. So, nawawala. So, na-avoid natin yung mga fake sa hindi. Kaya napakaganda ng LTMS portal na lahat tayo, pwede tayo yung mag-e-driver's license. Bigyan ko kayo ng experience. Yung isang nahuli namin, nawala yung kanyang physical driver's license card. Pero nakakapagmaneho pa rin siya kasi nga meron siyang account doon sa LTMS at yun ang napapakita niya. So legal siya tumatakbo sa
Pero there's no need to enroll. Automatic, tayo na may lehitimong driver's license, nandun tayo. Opo, lahat po nandun tayo. Yun lang kung kailangan lang po nilang i-access doon. Pero ibig po sabihin, lahat po tayo may data po sa LTMS. Sikatutan na tatong tanagagi ka. Mabata-batar. Numan bilang abalangan kayo na sa may driver's license physical niya, may driver's license yo, at least pwede pa kayong mag-drive kasi meron namang record ang LTO. Ito pang bago sa LTO. Dami yung innovation Pinagbabawal ngayon yung confiscation ng driver's license. Kung dati-rati, kinukumpiska yung mga lisensya po, driver's license natin upon apprehension, not this time. Pero you will be placed under alert. Nasa record po kayo ng LTO. Kung dati-rati rin, pwede nating kunin yung ating na-confiscate na driver's license 15 calendar days. Ngayon naman, 15 working days para masettle natin yung ating traffic violation case. Ibig sabihin ng 15 working days, pera Sabado at Linggo. Saka holidays. Oo, saka holidays. So, we have 5 working days a week. So, bilangin po ninyo yan, 15, 15, 3 weeks. Hindi katulad ng 15 calendar days na diretso yan, including Saturdays and Sundays. You only have 15 days talaga. Pero this time, 15 working days. So, alam mo, gusto ko yan. Gusto ko yan. Kasi alam mo yung mga kutungero, yung mga kutungerong buhaya, yan ang sasabihin. Halimbawa, nakumpiska dun sa NLEX or SWAT, dyan sa Manila, papunta ka na ng probinsya. Siyempre, sir, na ito... Para hindi ka na maabala, sir. Para hindi ka na ba? Kung babalikan mo pa, kwintahin mo yung gasolina mo sa pagbalik mo ulit. Kasi pupunta mo pa doon, babalik ka. Di mas malaki. Ibig sabihin nila, malaki. Yung dapat mong ibigay. Diba? Mababa na yung isang blue bill, di ba? Mababa na yung busanli. Usually, akampat. Ay, nako. Maximum ay minimum is akampat. Pero pagka medyo kasi nga interma kampat. Pero Los Vinos sinabi sa iyo may isturbo ka pa, sir. Malang gasolina, pag balikan mo pa ito ay kulang pa. Siyempre. May insinuation na kulang pa. Sobra sa mga abala sa iyo. Pero with this bagong patakaran? Yan na yun. Gusto ko yan. Yan. Kasi diba? Mawawala yung mga buhaya sa Hindi buhaya, basakay siguro. Yun, yung, di ba yung family ng mga reptile, sabi yun, yung buhaya, bayawak, at saka yung pinakamaliit na yung basakay. Pinakamaliit yun. Meron pa yung dragon. Tiki, di ba? Parang buhaya din. Pinakamaliit na yun. Pero ang pinakamalaki yung dragon. Dragon. Kapara din nila yun. Ay, socialist. Buti walang dragon, buhaya lang. Yan, Kasi pag dragon, ubos na yung pera ng madlang people. Pero ubos na po yung oras natin. Ayaw nga pala, nung bilis. Hanggang bukas na muli mga kapaborito sa isang edisyon ng Lignay Balay. Akalabakan tabay lalang mula sa rimag taliran kapaborito. Amigo yo, RJ Vera Jimenez at your service always. Tansay magtalilingkor magtaliran kapaborito Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side engineer Nixon Dakal. Sige po, bukas mga kapaborito dito lamang sa number 1 pop news station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Paborito! Nanggalan iray nanduruman lignaan na balay. Yain balita, tan sinimbat ng kapaborito RJ Jimenez, tan Joseph Kanilang Bakani. Lignaan na balay, Jalabat, DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan. Ikaw at San Miguel Pale Pilsen. May history kayo, no? Sabi ng lolo ko, ang 1950s, the best panahon ng boogie at simula ng OPM. Well, sabi naman ng lolo ko, walang tatalo sa 1960s. Panahon ng rock and roll and soul. Wala yan sa lolo ko. Mapa 70s, 80s, 90s, 2000s hanggang sa future. Lahat yan panahon para mag San Miguel Pale Pilsen. Mula noon hanggang ngayon, San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Drink responsibly. San Miguel Pale Pilsen, the true global Filipino beer. Maging balikbayan, balik tindahan sa suking sari-sari store. Drink responsibly.
Parad aliguas tan arangkaday kalasyaw ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alaga